Hi guys! Welcome back sa Taglish Math. Ngayon, magpa-factoring tayo ng trinomials na walang pattern. So, ang ipapakita ko, yung paraan ng pag-factoring ko. Medyo trial and error siya na basta ganito akong mag-factoring. So, ito yung tatlong problem na igagawin natin. Kung ready na kayo, keep on watching. Number 1. X squared plus 5x plus 6. So, ganito talaga ako mag-factoring. Una, tinitingnan ko yung first term. Ito, x squared. Pero, merong invisible 1 dyan. Tapos, titingnan ko yung last term, 6. Okay, ano ang factors ng 1? 1 times 1. So, ganyan ko sinusulat yun. Ano ang factors ni 6? 3 times 2. Positive 6 yan, kaya parehong positive 3 tsaka positive 2. Tapos ngayon, ganito kasi yung technique ko. Okay? Tapos ngayon, multiply ko yan pa diagonal, 1 times 2, positive 2. 3 times 1, positive 3. Tapos i-add ko, 2 plus 3, 5. At dahil nakuha ko positive 5 din yung gitna, ibig sabihin, ito yung coefficient. Ito ngayon yung mga coefficients ko. Paano isulat yung final answer? Parenthesis, parenthesis. Tapos, 1x, positive 3, positive 2. Diba? Parang ito yun. Yan yung final answer. Syempre, pwede nyo rin isulat yung final answer na yan, wala na yung 1. Balik siya sa pagiging invisible. X plus 3 times x plus 2. Pareho lang yan. Okay? Next number. Mas makikita nyo yung technique. Number 2. 2x squared minus 5x minus 3. Tingnan ulit natin yung factors ng unang term. 2 times 1. 2 tsaka 1. Ano ang factors ng negative 3? Yung huling term. Negative 3 times 1. Ganyan ko sulat. Tapos, multiply, pababa, na diagonal, 2 times 1, positive 2. Negative 3 times 1, negative 3. I-add, pababa, 2 plus negative 3, negative 1. Dahil nakuha natin negative 1, mali na yan. Okay, mali. Bakit? Kasi dapat ang makuha natin, negative 5x. Pag ganyan, ang gagawin mo, pagpapalitin mo lang yung 1 at 3. Kaya ulitin natin, 2 tsaka 1. Pagpapalitin natin yung 1 at negative 3. Tapos, ganun ulit. Multiply pa diagonal, 2 times negative 3, negative 6. 1 times 1, positive 1. I-add natin, pababa, negative 6 plus 1, negative 5. At ayun, nakuha na natin yung tamang coefficient, yung gitnang term. Sabihin, tama yan. At dahil tama yan, ito ang ating coefficient ng mga factors. Paano natin susulat yung final answer? Parenthesis, parenthesis. 2x, 1x, positive 1, kasi positive 1 yun, tsaka negative 3 sa kabilang parenthesis. Yan na yung final answer. Pero pwede mo pa yung i-rewrite
2x plus 1 na wala yung 1x. Bali, x lang. X minus 3. Yan na yung final answer. Kung kailangan ng checking, marami kang oras, kunwari sa quiz o kaya sa exam, inner term, 1x. Outer term, 2x times negative 3, negative 6x. Add pababa, negative 5x. Nakuha pa rin natin yung gitnang term. Diba? Kaya sure tayo, ang final answer ay parenthesis 2x plus 1 times parenthesis x minus 3. Tapos na. Next question. Negative 6x squared minus 25x minus 25. Mas madali ito kung lahat positive. Kaya magko-factor out muna ako ng negative 1. So, parang ang GCF dyan ay negative 1. Kaya magiging 6x squared plus 25x plus 25. Ganun ulit. Ano ang factors ng 6, 3, at 2? Ano ang factors ng 25? 5 at 5. At positive 25 yan, kaya parehong positive 5. Multiply, pababa, 3 times 5, 15. 5 times 2, 10. At parehong positive, kaya i-add 25. Positive 25, positive 25. Kaya ibig sabihin, ang factors ay parenthesis, parenthesis. Huwag kalimutan yung minus. 3x, 2x, parehong positive 5. Yan na yung final answer. Kung gusto nyong checking ulit, inner, 10x. Outer, 15x. 25x. Again, ang final answer, negative, parenthesis, 3x plus 5, parenthesis, 2x plus 5. That's it. Maraming salamat sa pakikinig. Thank you for watching this video. Kung nagustuhan niyo yung video, react. Pag may tanong kayo, comment. At syempre, sa palagay niyo makakatulong ang video na to sa ibang tao, sa mga classmates niyo, paki-share ang video. Okay? For more math videos na Tagalog ang explanation, like Taglish math page. Bye!